ito na, nakuha na namin yung TV and napanalunan namin to. Napanalunan. So, let's see. Unbox. Kasi, obviously, empty yung ating table. Pero, samahan niyo ako mag-unbox nito. So, kailangan ko na. I-unbox natin and hindi natin kung gaano siya maganda. Pagunti ko lang. Thank you nga pala sa sponsor ng TV. Sino ka man, maraming salamat. May nasa na yung aking partner. Go! Ha? Okay, wait lang kasi hindi ko siya kaya. Hindi kaya ng aking power. Sa screen ko siya nahahawakan. Sa screen? Paano pa nila ito hinawakan? Ano gosh, ilangin. Okay. Ipasok natin. Ito. Andyan na sa tabi mo. Lagyan mo na dito ba? Girl power! Meron siya sa ilalim. Hindi ang pao. Saan mo? Si aming tablet. Tablet. Paano ko nabagsak ko? Ay, isang paa. Oh my gosh. Once again, thank you sa sponsor. Uy, paano to? Nakaganyan, nakaharap? Ay, ito. Ano ba? Bakit nakaganyan? Pinito siya. Yan. Tingnan natin. Kasi nakita ko yung paa niya nakaharap. Ay, Diyos ko. Sige, ikaw muna maglagay din. Dalawa lang man yung nakalagay dun sa Sige, tataas ko. Pasok mo siya sa ilalim. Kasi alam mo yung aming videographer, kailangan tumutulong siya dito. Pinakaharap siya. Nakaganito. Mahirap pala siyang ipasok. O, parang nasa harap na yung mahaba. Nakita ko yung meron pala siyang Gusto mo yung angas natin? Wait. Yan o, Ibiga. Tanggalin yung paa. Kailangan na. Unan! Papatulugin muna namin kayo.
Pwede pala to. So, yun pa to. Yun. Suot na siya. Oh! Ano to? Nakapatong lang? Or... May tornilyo siya? Parang may tornilyo din. Pero, ipipatan mo sa baba, yung pansit. Yan. Okay. Okay, usot natin ng konti para mabitawan natin. Ay, kailangan natin ng pang ganon. Alin. Left. Right daw to right. Pero nakulagay left. Baka right pala. Yan ang left. Baba, maliit. Ayun. Okay. Baka naman ano to. Kaso mo isasaganhan. Para sa mga yung dalawa. No? Ah. Pero matry akin ko na lang. Hate to admit it, I got a high love. It's slowing down. I got it real bad. Want everything she has. That smiling and midnight laugh. She's giving you now. I wanna taste her lips. Yeah, 'cause they taste like you. I wanna drown myself in a bottle of her perfume. I want her long blonde hair. I want her magic touch. Yeah, 'cause maybe Isasagad ko Sagad mo na. you want me just as much. I got a girl crush. Yun. Super ano na lang. Oh my gosh. I got a girl crush. Magnetic pala siya. Nagpakahirap pa ako. magnetic alin. Hindi na siya nagsabi. Sabi ko kasi yung magnetic alin. Hindi na siya I nag-intro. don't get no peace thinking about her under your bed sheets. The way that she's So, para dun sa mga magpapakabit po ng TV sa mga the bahay. way that she's pulling you in. Special service to. They taste like you. I wanna drown myself in a bottle of her perfume.
Last ko lang mawin. Hate to admit it, but